flashback. A flashback. Yung mga biyahero, at dito tayo, papunta na tayo sa SM. Today is May 23, 2022. Titingin tayo ng cellphone, magka-canvas at bibili tayo ng bagong phone para sa ating vlog. Tara guys, samahan niyo ako. Tayo, papunta na tayo sa Lotus Mall. Dahil 9 o'clock pa lang, sarado pa ang SM. Parating na natin at magka-canvas tayo ng second hand at project. Tignan natin kung may mga discount. Tayo sa Lotus Mall, magka-canvas tayo ng second hand at project ng mga cellphone. One eternity later. Pangilinan YouTube channel. Hello, Alex Pangilinan. Enjoy your day. Hi, please do like, share, and subscribe Alex Pangilinan YouTube account. Hello, Alex Pangilinan YouTube channel. Good luck sa YouTube mo and sana mas marami pa mga subscribers mo. Ingat always. Hello, Alex
Hello mga biyaheros, kung bitin pa kayo sa aming regular episode, meron tayong mga shorties, meron din tayong bloopers, question and answer, at kung ano-ano pa.